Hi, good morning. So, share ko lang sa inyo ngayon yung bago kong kakabit sa sasakyan ko. So, kakabitan ko siya ng quick release na tawag dito. Quick release na manibela, steering wheel. So, ito pakita ko sa inyo. Universal naman daw to kahit saan pwede mo sa ilagay. Ayan o. Ayan. So ito sa Banawi ko lang ito nabili. Mas mura kaysa sa Lazada o Shopee. Tapos ito yung manibela natin. Ilalagay. Ayan. Para mas malaki ng konti ito eh. Kasi din sa dati ko. Parang pag maliit kasi ang hirap magliko ng manibela. Parang maraming ikot bago maligo. Ayun yung dati ko, stock ko. Ayan. So yan, papalitan natin. Saka yung busina, kasi nito sila na nag-improvise na lang ako ng busina. Kasi yun kaya abangan nyo. So papalitan ko ngayon yan. Titingnan ko din kung pasok talaga siya. So wait lang guys, kuha lang ako ng tools. So yan mga kasyaway, tanggalan natin yung lumang manibela, steering wheel. So ito yung adapter na quick release, kakabit na natin. So pag ganyan yan, ang tanong, oo tama, re-release mo pala muna to bago may kabit. So yun guys, tatanggalin ko muna. Wait lang, ayos natin itong camera. Lagyan natin sa harap. Hi guys, ito pakita ko sa inyo guys yung quick release tsaka steering wheel na kinabit ko sa Kia Pride ko. So yan na, nakabit na natin. Kasi ito yung manibela. Yan, universal to. Ito yung nilagay ko. Ayan, yan. Ayos, ganda. Tapos yung sa busina, inalis ko yung pinaka-cover nung parang ang pangit kasi. Pwede naman siya. Ayun, hindi naman din natatanggal yung busina. So ayan. So pakita ko sa inyo kung paano ikabit. So ito. Ayan, pasok niya lang ng ganyan. Tapos yan. Ay. Oh, yan. Masok na, didiin nyo pa pala. Sorry. So wait lang. Kaya ayusin ko lang yung camera. Hirap eh. Yun lang. Ayan. So ayan, okay na guys. Yes na. So ayan, nakabit na natin. So ito yung tsura, pakita ko sa inyo. Ayan. So ayan. Ayan. Sa gastos ko dyan, umabot ng sa Banawi ko nabili ito guys yung steering wheel nakuha ko ng 850. Tapos yung quick release 1.6. Ano yun? So yun guys, yung tatak nyan NRG. Ayan, chrome. So yung susunod, papalitan ko dyan yung cover ng adapter. Ito, palitan ko ng ganitong kulay para mas maganda. So yun guys, thank you sa panonood. Share ko lang yan para dagdag pogi points sa Kia Pride natin. Ayan. So ito yung kinabit kong pakita ko na rin sa inyo. Ayan. Yung digital thermostat ko. Ayan. So
So papakita ko sa susunod yan kung paano ko kinabit. So maganda siya. Pag hindi na masyadong nagkiklik yung aircon nyo, maganda yung palitan nyo. Universal yan, madali lang ikabit. Pakita ko sa susunod yung pagkabit yan. Ganyan. So yun guys, thank you. Guys, tinest na natin yung steering wheel tsaka yung quick release hub. Nakabit na natin. Test drive muna tayo, test drive kung okay naman, walang halo. Yan, maganda. Kasi ito, yan, tinanggal ko yung bilog dito sa gitna. Parang yun kapangitan ako eh. Ito, video. Ayan ito. Kusina yan, tinanggal lang. Tinanggal ko lang. Ayan, sa liko. Ayos naman sa likuan. Ayan. Okay guys. Ayos na ayos. Quick release steering wheel conversion. Kia Pride yan, Kia Pride. Kia Pride yan mga boss. Kaya mga gusto mo quick release, pwede na.